Magandang araw, salamat sa pagbisita. Nandito tayo ngayon sa test, teardown, review ni No Inside Gadget. Hello guys! Nandito na naman tayo sa No Inside at meron dito tayong parcel na isang Bluetooth speaker na request mula kay... Magkano ba ganyan, Daddy? Nagre-request po sila ng Bluetooth speaker at ito po sila. Pa-shoutout, request sana ako ng speaker na may AM salamat. Oh, yes, Daddy! Salamat nga pala sa mga nag-subscribe at mga bumisita sa aking channel, sa aking mumunting channel, at kahit papano ay ako ay nasiyahan, kahit kokonti lang aking viewers ay nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat at diretso na tayo sa pag-unbox. Ito siya at balot-balot ng bubble wrap at meron siyang binuksan ko ng gunting. Meron siyang isa, dalawa, tatlo, apat, limang patong ng bubble wrap. Talaga naman ang seller ay pinagbibuti ang kanyang pagdi-deliver para sa kanyang customer para makarating ito ng ligtas. At sisimulan ko na. Magandang araw, salamat sa pagbisita. Nandito tayo ngayon sa test, teardown, review ni No Inside Gadget. Tulad ng aking ginagawa sa mga speaker na deliver na bagong modelo ay binubuksan ko ito. Upang ibahagi ang impormasyon teardown, kung saan makikita ang panloob na ginamit, board, battery, at iba pa, at para makatulong, ito ang No Inside Gadget. Slow sound, bass and treble. This is No Inside Gadget Review, Demo, Sound Check and Physical Checking. Slow sound, bass and treble. Kung nais mong mag-subscribe, ay pindutin lang ang pulang button at mag-bell na rin. Okay, Ang pare. model niya ay Degne DE2058BT na meron siyang features na FM, AM at 3-band radio na Bluetooth speaker na rin siya. Kung ano meron sa Bluetooth, sa dami ko na ni-review, alam niyo naman ang Bluetooth speaker kung ano, ang nadagdag sa kanya ay AM na 3-band radio. Ayan, bihira sa mga Bluetooth speaker na may AM. Sa mga naghahanap ng mga Bluetooth speaker na gusto na may AM, lalo na sa mga matatanda, mga nanay nyo, panregalo, gusto yung mga AM, ito, ang may papayo ko, meron tayong Bluetooth speaker dito na ganito ang model na makakapili ka ng iba't ibang kulay. May pula, may blue, may black, may red. Ayan, makikita nyo. At ang napili natin ay blue, pero dalawa itong kinuha natin. Oh, malaki ba yan? Ayan ang makikita nyo sa kabuuan ng kanyang specs. Pwede. I like it. Pwede. Akin na lang. Can I see function of panel control? Bluetooth portable speaker, USB, micro SD and auxiliary input. There's always a way to let the music start. How about charging? Ito yung Degne na Bluetooth speaker na may model na 2058BT. Ito ay may saksakan ng mic, may saksakan ng auxiliary, may saksakan ng TF card, USB at may charging input na cable. Ayan, na Android. At meron siyang tuning, lipatan ng channel. Ayan. At pag pinipihit mo, diyan ka pipili ng channel. At meron siyang volume control na siya na rin ang switch. Ayan. Pag pinower mo, siya na rin yung switch. At pag pinower mo, ay yan yung makikita nyo. Bluetooth mode. Ito yung pagpipilian mo. Pag gusto mo ng Bluetooth mode at gumamit ng TF card at ng USB, ito ang kailangan mo. Music. Kung gusto mo mag-FM ay kailangan mong ilipat siya sa FM. Ayan ang FM niya. At kung gusto mo mag-AM ay kailangan mo siyang ilipat din ng AM. Ayan. Ayan yung AM niya. Na Amargaya ng Mongolia, si Manwai Vivian ng Hong Kong. Kung gusto mag-FM, baliktad testing natin ng It FM. has AM/FM radio.
makikita nyo ang FM niya, medyo malakas din ang sagap. Kahit narito tayo sa loob ng bahay, malakas ang sagap ng FM niya. Okay, dako naman tayo dito sa actual na sukat niya. Ang susunod ay ang aktwal na sukat gamit ang metro. Ang talaki ba yan? Slow sound, bass and treble. Slow sound, bass and treble. Bass treble sound Let's with sound mid-range. Actual sound check of Bluetooth speakers. Actual sound check of Bluetooth speakers. Actual sound check of Bluetooth speakers. If you are new to my channel, you can subscribe and you will learn a lot here. Mag-subscribe kung hindi pa. Joy and peace. Here's some moving on playlist from Home Radio 97. Kaya huwag niyong isiping na uuna kayo. Ang buhay natin at lahat ng tinatapos. Heto ang maganda sa channel na ito, bubuksan ang loob para ipakita ano nasa loob, makapagbibigay info, at gabay, ideas. Mag-subscribe kung hindi pa. Slow sound, Upang bass, ibahagi and ang treble. impormasyon teardown kung saan makikita ang panloob na ginamit, board, battery, at iba pa, at para makatulong, ito ang No Inside Gadget. Bass treble sound. Umaasa ako na nakapagbigay impormasyon sa teardown, magbigay tulong at pagkukumpara bago kayo bumili ay nakapagbigay ideya sa consumer. Salamat. Salamat nga pala sa mga nag-subscribe at mga bumisita sa aking channel, sa aking mumunting channel, at kahit papano ay ako ay nasiyahan, nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat at Mag-subscribe kung hindi pa.